ate. And welcome to the April's channel! So, ate, umamalimos po. Ikaw na, te. Good morning everyone! It's April again and welcome to my YouTube channel. So today hindi muna tayo magme-makeup. Ang gagawin natin ay ipapasyal ko kayo dito sa Hsinchu, Taiwan. May makakasama ako sa aking video. Walang iba kundi ang chinita na si Joanne. Hi mga kabeshi! Ako yon, ang nag-iisang Diyosa. So, puntahan na natin ang Watson. Let's see kung ano ang difference ng Watson Taiwan at Watson Philippines. So, tara na! Mauna ka, pipicture. Ang model lang ako, mga kabeshi. Sa Hsinchu, ang nasa train station, medyo maulan pa, medyo maambon. Pupunta na tayo ngayon sa Watson. Isa siya sa malaking branch dito sa Hsinchu. So, eto siya. Ayan, may accident dito parang sa Bilihan. Then, ayun na Watson na pupuntahan natin. So, tara na! Ngayon guys, nandito na tayo sa Watson Hsinchu City branch. So, ayan na. So, tarang pasukin. Dito pa lang ang daming sale item. Parang lalabas talaga nila mga sale. So, ang basket nila, hindi. Nakuha tayo. Amazing! Napakadami ng sale. Wow! Brand na sale. Nandito pa lang tayo sa first floor. Hindi tayo makakagawa. Sumakami talaga siya ang cosmetic. Talagang, it's paradise. Napakaganda. Let's go! Kami lang ngayon, 100 lang siya. Ito na siya. Hindi ko pa nakikita kung anong shade niya, pero mukha siya maganda. Medyo price siya. May 5,000, 3,000, 4,000. Dito may sabihin mo yan.
So, wala pang laman yung basket mo, Day. Puro mouthwash yan. Mabaho ba yung hininga mo? Oo, dahil. So, kaya ito tayo sa Tokyo. Almost cosmetic. Parang makakawaw ka. Dami-dami. Paano yung mapapawaw? Wow! Kapag may ito oh, yung vitamins niya. Oh, meron pala siya ito. Marigold. Pero mas maganda to. Kasi berry siya, oh. Okay, tas di pa pwede. Dahil gumugurang na mga kabeshi, ay kukuha tayo ng ating... Dahil dry na ang skin namin, kukuha kami ng vitamins. Ay, pakita mo yung vitamins. Collagen plus vitamin C. Ano yung isa? So, ito, dahil lagi kaming puyat. Laging puyat, night shift kami. So, kuhanin na yan, dalawa. So, magkano yan? 399. Buy one, buy- 399. So, maganda siya siguro. Ganon kasi ginagamit ng mga iba. What's that? So, madami rin sale item mo. Mga ganyan. Basta ng sale. So, napakarami niyang sale item. Kung meron kayong gustong ipabili, comment down below lang at magpapabagahe ako next week. Charo. So, ayan mga kabeshi, siya na lang po yung mamimili. Pero choosy siya. Oh, ano te? Magbabayad ka na? Yes, Ha? bayad na ako, Mel. Oh. Sige na, magbayad ka na. Oh, so ayan, magbabayad na po. Silaupan, mga kabesh. So, magbabayad na ako. Okay, meron pala akong cash. Sana all, maraming cash. Bigay ng aking jowa. Sana All my jowa. Ay, kaima, iga-iga. So, kamay na lang mga kabeshi. So, kamay na lang po. Oh. Ito po yung aabangan nyo, ha? Yes, tama. Abangan nyo po yan sa labas. Maraming pera. May cash siya. Ay, wawashi with the card then. Wawashi. So, ayan, si Madam. Madam! Pagkita mo na yung pinamili mo. So, ito ang nabili ko. Vitamins and konting makeup. Then, tissue pang hugas ng wet food.